So what's up mga master, welcome back again sa ating youtube channel at sa panibagong video, kaalaman na naman So yun, magandang umaga nga pala sa inyo at uh, for today's video wala tayong tutorial na gagawin Kundi, um, ayan may isishare lang ko or ituturo lang akong video kaalaman sa inyo patungkol sa uh, ating uh, motor no? At uh, para na rin madagdagan ng inyong kaalaman, lalong lalo na pagdating sa uh, pagchuchunap So ayan, at uh, ito na. So bumili ako ng filler gauge or thickness gauge kasi nga yung uh, una ko isa uh, nasira, natunaw na yung number at kinalawang. So for to this video ituturo ko sa inyo kung paano gumamit or magbasa ng filler gauge sa simpleng paraan. Ngayon kung nga uh, alam mo na gumamit nito. So pwede ka nang mag uh, next video no. At uh, itong tutorial na to para uh, kaalaman na to is for beginners lang sa mga master natin na hindi pa marunong magbasa or gumamit ng filler gauge. So, nabili ko siya 135 pesos lang. Ayan. At bagong bago. So, best guard yung kanyang tatak. Okay. So, ito yung ating filler gauge. So, sa filler gauge natin, marami siyang uh, ah, lift na tinatawag, no? So, ayan. Kung makikita nyo, ganyan 'yung kanyang itsura. So, ayan. kung mababasa nyo thickness gauge number 26 SM. So, dito sa pagbabasa ng ating filler gauge, so hindi naman ganoon kahirap magbasa ng filler gauge, no. Kasi hindi rin ganoon kahirap uh, gumamit nito. So, para saan nga ba 'to? So, itong filler gauge na 'to isa uh, ito 'yung ating panukat or ah uh, uh, ginagamit pang uh, sukat ng ating gap valve clearance gear backlash um, distributor uh, gap so marami pa marami tong pinagagamitan itong ating filler gauge na to pero commonly ginagamit ito sa ating uh, valve clearance no lalong lalong sa may, sa may ating tapet clearance So, sa paggamit nito mga master, uh, hindi mo naman kailangan uh, maging professional or uh, pag aralan ng mabuti kung uh, ano yung ibig sabihin ng mga iba dyan so basta malaman mo lang yung mga uh, kapal numero at uh, yung mismong uh, nipis, so okay na yon so yan tatara at ta, umpisa na natin yung ating uh, pagbabahagi ng kaalaman, okay sa ating yan ato, may langis pa So yan dito uh, dito pala sa atin mga master sa Pilipinas no. Uh, medyo sanay tayo sa paggamit ng uh, metric or yung mm na tinatawag kasi sa ibang bansa is English system yung ginagamit nila which is inches. So uh, meron tayong dalawang system, English system and the uh, metric system. So sa ibang bansa ang commonly use, ginaga- uh, commonly ginagamit nila or madalas na ginagamit nila is English system or yung inches na tinatawag. Pero dito sa atin, sa Pilipinas, mas sanay tayong gumamit ng uh, metric or yung mm. So, mas sanay tayo doon, no? Pero, isa lang naman yun. Kumbaga, yung tawag at away lang naman ang pagsusukat ng conversion. Pero, dito tayo mag-focus sa ating filler gauge. So, kung makikita nyo, pagbukas pa lang natin filler gauge. Yan makapal agad yung ating bubungad or makapal agad yung bubungad sa atin at ganon din sa pinakahuli so dito muna tayo so ito na yung ating pinakababa at ito yung ating pinakataas kasi ito yung pinakamakapal so dito tayo mag umpisa sa ayan dito muna tayo sa zero point ano ba yan ayan 0 point or I mean uh, o oh, tama sa mm tayo sa baba 0.63 mm. So, yan yung metric natin na tinatawag natin. Yan you know, metric yung may mm. Then, yung sa taas naman, kung mapapansin nyo, 0.025 inches naman yung conversion yan. Kapag sinabing 0.63 mm metric, then kung i-convert mo siya sa inches, itong, uh, itong 0.025 yung kanyang conversion uh, unit nun sa English system. So, ganun lang naman magbasa mga master, no? Ayan. Kung makikita nyo, napakaraming uh, kapal nyan, napakaraming sukat nyan. Itong uh, isa isa uh, 0.04 mm. So, hindi to pwedeng tawagin na 0.4 kasi um, magka magkakagulo yung uh pagkakaintindi, uh, pagkakaintindi, nyo doon. So, ang tawag talaga dito is 0.04. So, hindi siya pwedeng tawagin 0.4 mm. So, dapat uh, alam nyo rin yung uh, pagbabasa ng 0.0. Kapag sinabing 0.04, <coughs> yan. So, excuse me. So, yan o. Yung conversion ng 0.04 mm is 0.0015 which is 1000 of an inch. So, mako-convert natin yan kung gagamit tayo ng vernier caliper. So kung mapapansin nyo dito mga masters, sinubukan ko siyang i-convert sa calculator ng aking cellphone uh, which is length conversion millimeter to inch. Kinonvert ko yung 0.04 millimeter into inch uh, which is lumabas is 0.0015 which is thousand of an inch ang tawag. So hindi pwedeng magkamali dan subukan naman natin sa kabila. So ayan, sinubukan ko naman i-convert yung millimeter into inch, then yung lumabas is 0.015. So, 100 of an inch yung pagbabasa dyan mga master, no? So, sa pagbabasa ng uh, ating uh, filler gauge, wag natin kalimutan yung 0.00 kasi napaka-importante nun. So, dito sa part na to maraming nagkakamali. So, yan. Ganun lang naman kadali gumamit mga master, no? So, iba-iba yung sukat nyan. At, uh, depende na lang yung sukat na gagamitin nyo. Kung ano yung nirecommend nire ng owner's manual natin. So hindi naman siya ganoon kahirap hanggang sa matapos nyo siya dito. So mas maganda kung bibili kayo ng vernier ka, uh, I mean filler gauge yung may um, English system na siya or uh, inches na sa taas. Kasi sanay tayo dito sa uh, mm no. So napakarami niyan. So hanapin natin yung madalas natin ginagamit sa uh, valve clearance no so ito 0.07 0.06 so nandito tayo ayan so itong uh, maninipis na to which is kasing nipis na ng papel or uh, itong typewriting bar, or band paper so yan yung uh, sukat nyan or uh, ganun sya kanipis so dito tayo So, maba. makikita nyo naman dito kung ano yung nire recommend ng owner's manual na uh, tamang sukat para sa ating gap lalong-lalo na sa uh, clearance ng ating valve or valve tappet. So yan makikita nyo 0.10. So utokin muna natin. So ito kasi yung madalas na ginagamit natin eh. 0.10 mm to ayan 0.04 mm. then yung mga conversion niya nasa taas na which is uh, English system. So, ayun mga master, kung, mag, kung magbabala kayong bumili nito, uh, piliin nyo yung uh, mayroong uh, conversion na sa taas or uh, inches na sa taas. Then, uh, sa pag aalaga uh, naman ito para tumagal ang inyong uh, filler gauge, So, al algaan nyo rin ang langis para hindi siya kaagad mga lawang. Then, ako nabura naman yung mga numero niya, o yung mga numbers niya, So, ang, uh, the best pang sukat nun is yung uh, ating Vernier Caliber. So, sa susunod, uh, itututorial natin kung paano gumamit ng Vernier Caliber. At uh, patutunayan natin na napaka-accurate nyo itong filler gauge. So, ayun mga master. No? At hanggang dito na lang. At uh, sana may natutunan ko sa video kaalaman natin. At uh, kung nagustuhan yung video natin, so please like, share, and subscribe.